Magandang buhay po sa ating lahat, aking mga ka-fun time. Welcome po dito sa Fun Time sa kusina ni Ate Say. So ngayong araw po ito, ituturo ko po sa inyo kung paano ang pagluluto ko ng yema ganache. Usong-uso po kasi ngayon yung paggawa ng yema cake. So ako rin po kasi ay gumagawa ng yema cake at binebenta ko po iyon for extra income. Ngayon gusto ko po i-share sa inyo kung paano ko linuluto yung aking yema ganache. So, tara na po, samahan niyo na ako sa aking kusina.